Hi guys! Good morning po sa inyong lahat. Welcome back to my channel. Anyway guys, today guys, pupunta tayo sa Winnipeg. As you can see guys, nag-umpisa na yung yung snowstorm. So guys, wish me a luck. Mag-drive guys. Nakakatakot mag-drive. Ganito kakapal. Tapos mamaya-maya nito guys, papunta tayo sa highway. Ano talaga siya, blowing snow. Walang masyadong makikita. So, see you guys. Samahan niyo ako guys. So, this is it guys. Nandito na tayo sa highway guys. Ito yung way papuntang Winnipeg. So, ganito siya guys pag may snowstorm. Guys, andito tayo sa labas guys. Nag-blizzard kaninang umaga. So ngayon pa tayo nakalabas guys. So kita ko sa inyo guys kung gaano kakapal ng snow dito. Ayun sa likod ng bahay namin guys. So magawa walang pasok kasi guys kanina kasi wakas ng hangin. So ayun. Dito pupunta tayo sa harapan. Ganyan kagapal ang snow guys. Hanggang ngayon nag-i-snow pa rin. Ang aming driveway hindi na siya makita. Super kapal ng snow. Hindi ko mabuksan yung sa harapan ng bahay guys. Ito yung aking guys, driveway. Hindi ko na makita. So guys, ito yung pintuan namin sa likos. Nag-frozen siya.
Ang hirap buksan talaga guys. So, ang kapal ng snow guys, parang hanggang baywang ko yata yan paglalabas ako dito sa likod. So, titignan na lang natin guys. Hindi pa rin nag-stop yung snow guys. Ongoing pa rin yung pag-i-snow dito. So, lalabas tayo guys. Ito yung harapan ng bahay. Tapos, maglalakad-lakad tayo guys. Dito sa may likod. Titignan natin kung gaano kakapal talaga yung yung snow. Holy shit! Holy smokers! Taga-tuhod, nga. Ay naku, ano ba yan? Ang lalim pala. Hanggang tuhod, lampas pa sa tuhod ko guys. Grabe. Super lalim. So ngayon guys, paglalakad tayo guys, papunta dun sa greenhouse. So that's all for today guys. Thank you for watching and please don't forget to subscribe to my channel. Bye guys.